Hi, Katumal! Ayan, bagong gising si Rosa. Oo nga, bagong gising, no? Bago lang na kumain, guys. Kaya, nahirapan ako. Ayan, tamsak harang pa. Maraming salamat, Elensky. Ayan, mga Katumal. Maraming salamat po sa inyo dyan. Thank you, thank you. Rosiana Vlogs. Thank you, Bieber Films. Naisulat kita nung isang araw kasi last night guys, hindi ako nag-LS. Dahil, ayun, may appointment ako kahapon. Galing pa ako ng hospital. So, napagod po ako. Parang wala na akong energy guys na humarap sa natin. Still harang, maraming salamat Sisi sa pagpaharang-harang dyan. Saan na yun? Kabsat, maraming salamat Kabsat, tamsak na, ayan. Thank you Kabsat sa pagpasok. Thank you. Ano lang natin, ano ba yung tawag dito? I-edit lang natin, i-copy paste lang natin yung, tawag dito? Description. Pero ilagay ko na yung mga pwedeng panalunan, guys. Kaya Dan, thumbs up po. Ayan, maraming salamat, Arjessa. Ira Jessa, thank you, Sisi. Ayan. Mas madaling mag-type lang dito. Wait lang guys ha, mag-ano lang ako ng description natin. Ten winners. Lagay ko na yung ayan, Leia Obnimaga Harang. Thank you mga katumal. Katumal guys, ang taano ko. Ang aking expression.
So, 10 winners. 10 winners na 10 hour what's 10 hours WH. Ayan. Ayan, It's Lettuce Vlog. Thank you so much, It's Lettuce Vlog. Inedit ko lang itong description ko, guys. Ilagay ko na yung mapanalunan natin. Ayan. 50 pesos na load. Sino ang nakakaalam ng load dyan, guys? Ayan. Promote ko Premier ko host 8:15. Ayan. Sige lang, sige lang. Sige lang, It's Lettuce Vlog. Thank you so much. Ayan, nandyan pa si Mabanaag. Thank you, thank you. Ayan. Leia Omnimaga. May channel ba ito si Leia, guys? Leia, may channel ka, sisi? Ayan, shout out to you, Ryan Soul Vlog. Thank you ng marami. So, 10 winner. Yes, host. Ayan. Sige lang, sisi ha. Wait lang po. I-edit ko lang itong description natin kung magkano po ang ipapamigay po galing po sa aking bulsa, guys. Katuwaan lang po ha, kaya maliit. Maliit. Pero open naman yung guys sa mga mag-sponsor. Meron na rin mag-sponsor dito, guys, na Ayan, guys, basahin ko lang si Elensky. Ayan. Sponsor siya ng GCash na 30 pesos dalawa, guys. Ngayon ba yan, sis? Hindi. Kumukuha lang ako ng entry by 27, the next Saturdays. Next Saturdays. Ito na po yung mga nakuha kong entry na iba. So, hindi ko lang nilagay kung magkano, guys. Pero may entry. Kumuha ako ng entry, guys. And then, sa mga member po naman, ayun, meron ding exclusive na paraffle. Bigay ko rin, guys. Ayan, kaya tayo nagtatrabaho. Support lang naman. So, gawin kong 12 winners po ang 10 hours na WH, 10 winners na 50. May ano ba? Ayan yung load natin. Ayan. Hello sis! Hello din po Brang Bisaya TV. I miss you. Na-miss mo ako.
Thank you, Sisi, sa pagpasok. Kayan, guys. Maglablaban lang kayo, guys, ha? Kahit matumal po ang ating LS. Ayan, guys. It's Lettuce Vlog. Sige lang, mga kapatid, mga katumal. Anuhin lang natin ito para next time, okay na po tayo. Kokopyahin ko na lang. Ayan. Ayan, Rachel A-Life, thank you so much. Ayan, guys. Mamaya po ako magsulat, guys, sa mga nandyan. I-check ko rin kung nandyan din kayo. Hello, walang sayawan na awa. Ngayon, ayan, mamaya, nag-charge po kasi yung isa kong cellphone, Sisi. Kasi nung dumating ako sa bahay, low-bat siya. So, later. Gusto mo na ba ng music? Maya-maya lang. Mag-ano lang ako. Kaya pala di ka sumayaw. Busog ako. Laki na ng tiyan ko, guys. Payat ako pero malaki na ang aking tiyan. Ayan, Raffle. Thumbs up dan host, afternoon harang dan from Liyuhan. Ayan, sino si Liyuhan? Sino si Liyuhan, guys? Thank you sa mga nandiyan. Mamaya lang po para makita nyo, guys, kung magkano yung ipapamigay ko galing po sa aking bulsa, guys, kasi hindi pa naman po tayo wala pang kita kay Lolo Whitey, guys. Ayun, cents lang. So, eto, para may katuwaan tayo, guys. Uli, kasi pang second na po ito. Pero mas marami nung una. Ngayon, bumaba. Pero hindi naman ata. Parang ganun lang din. Tamsagdan host, good afternoon Harangdan. Sabi ni Leo ha. Ayan, it's Lettuce Vlog, guys. Puntahan nyo yung kanyang guys. Tamsakan naman yung kanyang premiere po. Sana ako sa Gcash. Ano siya? Sa Gcash, guys, si Elensky.
Zelensky. Ayan. Ngayon ko lang talaga ano ito guys ha. Alam ko matuma lang aking LS. So 10 hours po kay dalawa pong mananalo ng 10 hours. Sponsor by Ate Meg ito. Sponsor. Ayan. Hi host! Ayan, kaano ko lang. Kasasabi ko lang Ate Meg's Really TV. Ayan, dalawang winner ng 10 hours. Sponsor po ni Ate Megs. Ayan guys. Thumbs up na ni Journey. Thank you so much. Ayan, mute lang muna kita kabsat ha. O sige kabsat. Sige lang. Mega love shoutout to all. Sabi ni Inay, nandyan lang si Leo. Leohan, may ano ka? May channel ka, kapatid? Ayan guys, thank you so much. Mayroon po maliit bahay, sabi ni Leohan. Sige. Guys, yung mga maliliit guys, basta may mga video, wag po kayong matakot. Pa-help po host ng banana, thank you. Wait lang, ngayon lang kasi ako gagawa talaga ng aking description, my dear. So, wait lang muna, bigyan kita ng 3. Pero kailangan manood para hindi lagas, ha? Ayan, opo, thank you so much. Ayan. Kailangan kasi, wag lang idikit, pindot ng pindot. Kailangan din, manood guys, ha? Wait lang po. Para sa susunod, madalin na lang itong i-copy paste siya.
Ayan, Inay Journey, hello. Nandito guys si Elisa. Elisa Time Zone. Ayan, big shout out to you, kapatid. Wait lang po kasi na ako dito sa aking 8 winners po ng 10 hours WH po sa entry kong ayan. Mas maliit po yung natin sa BG sis, work mode pa. Sige lang po. Ayan, arabatin si Mabanaag po yan. Dan Leo, ayan. Sige lang guys, hindi ko muna mabasa para binibilisan ko to guys. 50. Elisa Thompson, Habibi, ayan. Kabsat, mega love shoutout, Inay Journey. Ayan, gandang hapon sa iyo, host. Ganon din sa iyo, my dear. Thank you. Iano ko lang itong mga paraffle po, guys. Ayan guys, pakibasa na lang po. Maliit lang po guys, hindi siya gaano kalaki.
Ayan. Wait lang guys. Naihi ako. Klo? Anahin natin guys. Itong mga entry natin sa... Marami na rin ang entry natin guys sa April. Yung mga ano natin guys, mga member po nito. Lagay ko muna itong chocolate. Dito sa aking bowl. Ayan. At ito ang gagamitin natin sa pag-raffle. Baka hindi na matanggal. Ayan, ang ating baso guys. Para sa ating entry. Ayan. Hello, sisos! Ayan. Wow, ang dami. Ayan. O ngayon, pang ano ka na, no? Pangalawa mo pa lang ito. Ano time zone? Thank you so much, Sisi. Thank you, thank you. Sign out muna ako dito. Thank you so much. Opo, second pa lang. Ayan. Oh. Di bale, basta pag nandito ka, malay mo wala yung mga ano, mga mabubunot. Oh. Ganun lang yun. Wait, parang maliit ata ito. 12 winners, 8 winners. Ayan guys, gawin ko na lang 10 ano. Nag-ano ako doon sa mga member guys. Gawin ko na lang 10 winners po. Yung 100 na load.
Ayan. At ako'y magsusulat na guys. Yung mga nandyan lang ha. Mga bebe. Ayan, baka naman mabasag naman itong aking ano guys. Lagay ko sa baba. Ay. Inay, inay, inay. Marami pong salamat, inay. Ba't may langaw dito? Te inay, ayan. Guys, yung mga ano pala, ayan, na-screenshot ko kanina. Guys, yung mga na-play ko nandito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 4, 6, 8. 10 guys. Si Hainzed Motovlog, na-play ko din siya. The Journey of Ate Tembe. Ate Megs, Ray Katuka, Kapukpok, Kuryente Chronicles. Ayan, Eliza Time Zone. Na-play kita, Sisi. Yan yung, nandyan si Elisa, di ba? Ayan, Elisa Time Zone, kung nandyan ka, na-play kita. 30 out of 30 na yung video. And Inay Journey. Mawil Vlog. Marinel. Ayan, sis Marinel. Pero hindi ko lang hindi ko lang pinost. Wala akong time. Ayan. Tsaka, sorry. 3 oras lang po kay, It's Lettuce Vlog. Ayan. Thank you po, ma'am. Walang man, mga kapatid. Kuryente Chronicles. Ayan, kasasabi ko lang, guys. Si Kuryente Chronicles, yung kanyang 11 na video, yun lang po ang na-play ko, my dear. Mamaya ulit. Ayan, Kuryente Chronicles, tingnan mo yung description ko dyan sa baba. Mga ipapamigay lang, galing galing sa dalawang natin. Ayan, si Elensky, 2 winner ng 30 peso na GCash. And then, WH guys, ayan, sponsor po ni Ate Megs Really TV. Thanks po, host. Walang anuman, Kuryente Chronicles. Katuwaan lang galing kay host Matumal, Ilocana. Ako ngayon. So, yung mga guys, yun? Ayan, sa Sabado po, next Saturday, kumusta na ang pagwa-YT? Matumal nga, brother, Kuryente Chronicles. Kaya sabi ko matumal. So, ayan, harang homes, sabi ni Katuka. Ayan, Ray Katuka. Welcome kay Katumal. Ayan, guys, plus, yung mga guys, yung mga green na dyan, or yung mga may kulay na guys, mga member po sa akin, kumukuha din ako ng entry nila for Saturday guys. Saturday, April 10 po, ayan, magbibigay po ako ng 100 peso na load. 10 ang mananalo. And of course, 8 winners guys na $3 super chat or membership guys. Kung wala namang membership, pwede kong i-super chat. Kung sakali na hindi po tayo magkatugba ng oras, then we will do membership. Ayun. Ayan guys. So, magsulat lang ako guys. Ayan yung mga kagaya ni Marinel Vlog. Dalawa po ang kanyang entry for sa 27 and sa April 10. Parang parang boring pag walang music guys. Mag-music na tayo. Mega love shout out to all. Thank you so much guys. Kahit matumal tayo, ayan.
Thank you so much sa 15 million na tamsak natin dyan. Kuryente Chronicles, done na din po sa bahay niyo po. At ikaw na ano, Kuryente Chronicles, masakit yung lalamunan talaga. Kuryente Chronicles, kumusta na rin ang iyong bahay, ano brother? Nagsweldo na to siguro. Full pack dan sa'yo, may bakas tamsak at kampana, sabi ni Kuryente Chronicles, guys. Just the one. What was that? The wrapper. Yeah. I'm gonna make some. Do you want some? Yeah, please. How many? I want 4. Ayos naman ho, tagal ko din kasi huminto sa pagwa-whitey ho. Ayun, pareho lang pala tayo, ano, Kuryente Chronicles. Nagbabalik lang, tinan mo, wala na ako yung mga upload ko nung una. Yung mga LS, wala na. Ayan, thank you so much. Ayan, it's Letty's Vlog, Lee Yuhan. Guys, si Lee Yuhan. Ayan guys, mag-ano lang kayo, mag-type lang kayo dyan. Para hindi na po ako aakyat na sulat ng mga entry, guys. Ayan, puntahan natin si Leo Han. Leo Han. Ayan guys, mag-ano siya, mag-grade 5. Ma-48 pa ang kailangan mo. Wala pa na. Matumal naman ang aking my dear Leo Han. I'm so sorry for that. I can't help you much. Pero bibigyan kita ng 3 ngayon, ha? Pero kailangan ko munang manood. Ayan, Panalo Karaoke by Esmiel. I-mute lang natin. Ayan, Liyuhan. Playing ha, bago ko pindutin ang iyong pula. Kailangan din time natin sa sarili at di puro IT. Tama, Kuryente Chronicles. Talagang sunod ko lang ang pag ALS last month. Pero last year guys, bihira, matumal talaga as in. Kuryente dan po main ko mabanaag, sabi ni Arab Atin 7. Ayan, salamat po ma'am sa banana. Mamaya lang ha, hindi pa pumasok yon. Kasi still playing pa rin. Dikitan mo lang din ang main mo kasi malalagas yung ninja usually. Ang main niya, Kuryente Chronicles, ay si Mabanaag. Ayan. Ayan, yung mga mahilig dyan. Sige na, sayaw-sayaw muna kayo guys habang prepare ko yung mga kailangan natin. Walang nakaano guys, naka-ready na papel. Ay! Giling! Naubos na ata itong papel. Tapos maliit lang pa naman ang ibibigay. Ay, sorry guys ha, yun lang ang kaya eh.
Marami pang araw guys. Kasi nagbigay rin ako ewan ko, last month ba? Last month lang ata yun guys. Namigay din ako. Halos pareho lang. Pero 1 week entry kasi yun. Dan na sa'yo mabanaag, sabi ni Kuryente Chronicles. Leo Han, dan po, sabi ni Ray Katuka. Ayan, sige lang. Leo Han, wag kang wag kang magdikit ng, wag kang bumalik. I mean kasi yung pagdikit kasi. Wag mong balikan yung mga ninja na dumidikit sa'yo. Ha? Doon ka lang mismo sa main para hindi maglagas. Okay? Leo Han. Baka mamaya ginawa namin ng tama itong mga ano namin. Ayun. Ay, ang ganda ng ibon. Ayan, nag-message na ako with Kalembang. Ayan, nadagdagan ng isa. Ayan, another again. Thank you po, host. Walang anuman, kapatid. Ayan, Inay Journey. Ayan guys, si Ray Katuka may bago po siyang upload. Ayan, dalawa po ang entry ni Inay Journey guys. Hakutin na naman siguro ni Sis Journey. Lagi siyang nandito guys, napaka-legit na kapatid. Kaya yung mga nandyan guys, na gustong makipagkaibigan ng mga legit. Mega shoutout po sa 9 million in the house, sabi ni Ray Katuka. Ayan. Sige lang mga katumal. Maglablaban muna kayo dyan. Ayan, nandyan lang ang sis natin, si Marinel Vlog guys. Dan shared your LS host. Maraming salamat kapatid. Ray Katuka. Ayan, Ray Katuka. Maraming salamat Kabsat, Inay Journey. Oriented Chronicles, Dan full po, sabi ni Mabanaag. Mabanaag, Sisi. Ayan. Sis, napaka-busy mo ngayon. Inay Journey. Ang sipag mo. Ayan. Inay, hi Sisi. Ayan, sabi ni Mabanaag. Mega love shoutout to all, sabi ni Inay Journey. Hehehe, Inay, sabi ni Marinel Vlog. Ayan, Marinel. Sana nandito kayo guys ha. Ayan. Kasi kunti lang naman kayo. So more chances to win po. Sana manalo kayong lahat. Ayan. It's Letty's Vlog.
Marinela, ka-mute ako muna, sabi ni Inay Journey. Ayan. It's Lettuce Vlog, aha, ayan. Ray Katuka done with Kalimbang na din po sa house mall, sabi ni Leohan. Ayan, natapos na naman uli. Ayan, pindot with Kalimbang. Expressways, ba't kaya? Thank you so much sa pagpasok sa Expressways. Thank you so much. Si Expressways, inaano ko yung kanyang guys, premiere. Hindi ko natatimingan guys. Nung isang araw sabi ko 9 dito. Ayun. 9:45 na nung tinignan ko yung oras. Oh my God. Bless me, Lord. Ganun ako mag-sneeze. Sarap kaya. Tapos kagabi, hindi po ako nakapag-LS. Dala po ng kapaguran. Galing po ako sa aking appointment dun sa hospital. I'm just a bit disappointed. Medyo malungkot ako na a bit emotional yesterday. Dahil nawala po yung ang aking original na doctor guys na naglo-look after po sa akin. 5:45 PM ng Monday and Saturday lang. Ay, ganun. Ay, kaya nga, 8:45 na dito, my dear. Expressways. Kasi at the moment, guys, until April, first week of April, 3 oras po yung natin, gap. Pilipinas time. Pero after second week of April na, guys, back to 2 hours only. Kaya yun yung sinabi sa akin ni Sis Jem, Inay Journey, na bakit daw nagkakasabay na kami. Dati naman siyang nauuna, ganun. Pero dahil po sa sa oras kasi yun. Ayan. Tapos na kumain kayo dyan. Kumain na ba? Sabi ni Rachel A. Life. Ayan. Ikang katikom manang. Ayan. Expressways po, ka dito. Kahit yung mga pa-entry lang, pasok ka dito. May tayo kasama. Ayan, tingnan mo na lang yung ko Sisi. Expressways, manang. Yung description ko dyan. Ayan, paspasan siya kayo na muyumeten. Alam nyo na, mga Ilocano guys, kuripot, especially me, ha? I'm telling you now. Inunahan ko na kayo. Ayan, puntahan nyo guys sa Expressways. Ayan. At Rachel Aylar, thank you. On the way na din po ako sa bahay niyo po. Sabi ni Leohan, guys. Ayan. Ayan, guys. Patamsak, guys, yung kanyang binaban ni Expressways, guys.
Wait lang, Liyuhan. Ibigay ko yung pangatlo. Ayan. Hindi ko kasi marinig, Leohan. So, nag-ano lang ako dun sa video. Not about the sound. Ayan. Shoutout ho! Sabi ni Eliza Timezone. Thank you so much, Eliza Timezone. Ayan mga ano guys, batang mga channel ang mga nandito guys, si Leohan, ayan guys, si Eliza Timezone. Eliza Timezone, na-play kita ha. Ayun. Express Dantang Sags, lumang dikit, sabi ni Mabanaag, ayan. Thank you so much sis Mabanaag. Hindi ko pa na ano. Welcome, ma'am. Ayan. Andito pa yung mga ano natin, entry natin ng isang araw, guys. I just need to fold. Ayan. Sige lang, mga katumal. Last to Saturday, wala ako dito. May online class kasi ako. Ayan, oo nga. Pero okay lang yun. Parang marami na. Marami ka ng absent. Mabanaag. Thank you pa sa lahat. Luto pa ng lunch. Kaya BG muna. Sabi ni Eliza Timezone. Ayan. Bawi ako ma. Ayan, 7 days. 7 LS na lang guys. Kung makapag-LS ako ng sunod-sunod guys until the raffle. Ako kasi guys, okay lang. Ayan. Leohan, walang anuman. Salamat din. Sabi ni Rachel A. Life. You're welcome, Eliza Timezone. Sabi ni Inay Journey. Ayan. Hindi naman na ako makahanap ng ibang music guys na walang CPR. Yung mga iba, take note guys, sinasabing walang CPR pero may harang. In fairness, may mga harang sila. Eh syempre, pag yun ang i-play di maririnig yung harang. Doon tayo kasi yung isa dati guys, kahit seconds lang, madedetect ni Lolo. Ayan, Expressways, Tamsagdan po, dumikit na din ako sa bahay niyo po, sabi ni Leohan. Ayan. Thank you so much sa 18 million viewers dyan. Baka may nakalimot na nagtamsak kay host. Ayan. Ito yung aking pangatlo, Leohan.
Ayan. Thank you po ho sa hub ng banana nyo po. Ayan. You're welcome, kapatid. Ayan, 3 ang aking naibigay sa'yo, Liyuhan. Harang pamihos. Ayan, thank you so much sa pagpapaharang dyan, guys. Makikita na ang aking ayan, thank you. Ayan, guys. Mga entry natin. Ayan, nandito lang si Ate Megs, guys. Nandito. Huwag niyong kalilimutan, guys. Ate Megs Really TV. Ayan, iwan lang po ng tamang bakas at kampana para full pack. Ayan, matatamasa. Sabi ni Kuryente Chronicles. Akala ko si Kuryente Chronicles, ano lang. Continue. Nag-continue siya, hindi siya huminto, guys. Sa totoo lang, si Kuryente Chronicles, guys, matagal ko na yan kaibigan. Since nung nagsisimula pa lang kami. Laging pumupunta sa aking guys, LS. Matumal man. Hanggang ngayon, nandito pa rin siya. So, laging pasasalamat, guys. Ayan. Chronicles. Basta tuloy-tuloy lang talaga. Ayan, sabi ni Kuryente Chronicles. Pero minsan naman kasi, brother, kailangan din ng oras sa sarili, family. Special po sa akin na may anak din. Kahit malaki na siya, ay kailangan pa rin ng suporta, guys. Ay, ba't madami lang? Ayan, minsan okay lang magpahinga pero gawa pa din ng video. Wala nga akong brother walang may upload. Ako nagbakasyon sa Pinas kaya nag-stop sa YT para yung oras sa kanila naman. Ayan. So nasa Pinas ka pa rin ba Kuryente Chronicles? Elizabeth Channel, hello host, hello din, Elizabeth Channel. Thank you so much sa pagpasok, guys. Ayan, guys, sa mga hindi po nakakaalam na meron pa akong pa-entry, basahin nyo na lang po sa aking description dyan sa baba ng aking LS, guys. Ayan, Elizabeth Channel. Quarantine na ngayon, paalis na uli. Iba naman ito. Elizabeth Channel. Sino si Elizabeth Channel, guys? Chloe, did you use the rain's hood?
Nandiyan lang si Elisa Thompson. Elizabeth Channel, may ano ka? May channel ka? Iba naman yung lumabas. Kasama mo na host pamilya mo dyan sa Australia? Oo, dito na, nandito na. Dito ko na rin pinanganak ang aking unika iha, nag-iisang anak. Ma'am, sa akin yung ninja ko, ayan. Thank you so much, Elisa. Ay, kaya pala, ninja pala yan. Hindi ba madaming ahas na dumadalaw dyan sa bakuran? Madami kasi mga wildlife, di ba? O, dun sa mga sa medyo malayo-layuhan sa city, my dear, marami. Siguro. Pero hindi naman ako kasi nandito naman kami sa mga kabahayan, malapit sa city. Lumipat nga lang kami ng medyo mga maraming wildlife. Oo, inaalagaan pa nila. 'Di ba? Inaalagaan nila. Kung hindi naman ako pumunta dun sa sa zoo, hindi ako makakita, guys. Aso lang, yan pusa, ibon, may ibon nga kami dito sa bahay eh. Parte siguro ng ng Perth, ganun. Sa New Zealand, malapit lang din dyan ba, di ba? Malapit lang din, oo. Kaya yung mga gustong guys, makapunta ng mas easy po dito sa Australia, ganun po, ganito po ang sikreto nun. You have to go in New Zealand first. Kung naging residence kayo sa New Zealand, guys, anytime makakapunta po kayo dito sa Australia kasi no visa na po. Ang daming mga Kaya yan, guys, yung mga gusto talagang tumira dito, pumupunta talaga sila sa New Zealand kasi mas madali lang atang makapunta doon. Then after 2 years, then mag-apply po sila dito. Ganon. Harang pa po, ma'am. Ayan. Ngayon lang na naman nagpakita ang ating kapatid, guys. Si Kanan Gamefall Breeder. Thank you so much, Katumal. Tusok na po. Maraming salamat. K9 and Gamefall Breeder. Thank you ng marami dyan. Ayan. Tusok na po. Maraming salamat. Ayan, nagluluto ang aking anak, guys. Gabi na. Naaamoy ko. At saka, marami din kangaroo, pero wala pa akong nakita dito, guys. Unless pupunta talaga ako doon sa mga mga zoo. Doon sa Sydney Zoo, ganyan. Ma'am, pwede po bang maglapag ng premiere ko? Ayan, guys, maglapag daw si K9 Gamefall Breeder ng kanyang premiere. Wow, ganda po dyan. Ayan. Oo, maganda. As in, maganda, guys. Totally maganda. Hindi naman yung kagandahan sa guys, sa kumbaga yung view, yung mga natin dito, yung nature nila. Nature namin. Mas maganda pa rin ang Pilipinas. Kung tutuusin mas maraming mapuntahan. Pero lang, yung life nila dyan, medyo laid back, di ba? Pero yung life naman, as in maganda. Maganda, guys. Kaya maraming tumamad. Pero ngayon, medyo nag-iiba na rin. Harang, sabi ni Ira Jessa Armada. Yan, harang sa napaka-blooming na host. Thank you so much, Ira Jessa. 3 p.m. ba tapos na work? Ayan. 9:30 p.m. na po dito. Yes, it depends po sa sa industry, kung anong trabaho. Ang office work naman dito is 9. 9 to 3. 9
9, ganun, 7, or it depends guys kung anong position. Ayan. Guys, yung mga naglapag dyan ng ano, puntahan guys. May isla po ba dyan, host? Meron. 3 hours away from ano, sa aking location guys. Sa aming bahay. 3 hours. Pero isang ano lang, August ata, July and August. Yung winter po namin. Umuulan din ng ano, ng hail, ganyan. Pero bihira lang. Yung ano, umulan ng hail. Last year, hindi siya umulan. Pero the last thing, halos every month. Kapukpuk TV shoutout! Sabi ni K9 and Game File Breeder. Ayan, magmangalan muna kayo guys habang magsusulat lang po ako sa mga pumasok guys. Kapukpuk TV, na ano kita ha, na play kita my dear. Ayan, K9 and Gamefall Breeder. May katuwaan po na ipapamahagi ni Katumal, guys. Alam nyo na kung sino si Katumal. Ayan. Pero may mainit na season po dyan, di ba? Yes, we have 4 seasons po dito. We have 4 seasons. So, December, January, and February, yan po yung mainit na panahon talaga. Summer na summer dito. Minsan po umaabot siya ng 47 degrees. Halos hindi mo may mulat yung mata mo sa sobrang init. Grabe, as in. Especially last year, guys. Especially last year, that was 2020. Muntik walang ano guys, walang fireworks na naganap. Kasi mausok po sa kalangitan. Halos as in, sa lahat ng bahay guys, halos hindi mo pa makita dahil sobrang mausok. Dahil po sa malaking bushfire, tawag doon yung may malaking sunog guys na nangyayari sa yung mga wildlife. Syempre, maraming namatay. Ayan. And then, after February guys, so March, April, and May, yun po yung medyo ano na, tag-ulan at makulimlim. So, yung tinatawag namin na autumn guys, kasi kumikidlat din. Ayan. And then, pag ano na, June, tama ba? Then July, August, no. Then June, July, August, yun na po yung pinaka, ano na, malamig. Ayun. Oo nga, news nga yung wildfire. Oo. Oriente Chronicles. Yun po. Pero this year naman po sa awan ni Lord, wala namang nangyari. At sana walang mangyayari guys. Kasi pandemic na nga. Maraming nagka-problema. Maraming nawalan ng trabaho. Ang daming sinusuportahan ngayon ng gobyerno. Pero 60% na po yung mga nawalan ng trabaho dati. 60% na ang bumalik. Balik sa normal. Ayan. K9, Gameful Breeder, ipasok ko, kambal ko po sa iyo mamaya na po itong main ko after ng LS, sabi ni Eliza Time Zone. Ayan. At Kapupug TV, playing ka na, sabi ni Oriente Chronicles. Eliza Time Zone, maraming salamat po. Ayan. Sabi ni K9, Gameful Breeder. Nandyan lang po ang ating kapatid, si Ginay Journey. Ayan, harang pa. Maraming salamat, Sisi. Sana sa Dubai may snow din. Ayan, welcome po K9 Gameful Breeder. Inay Journey, hello. Sabi ni Oriente Chronicles. Ayan, guys. Sige-sige lang po. Sumakit na naman ang aking ulo, guys. Kagabi pa to talagang as in, inaantok po ako. Just a bit disappointed lang kahapon. So, di ako nakapag-LS. Ayan.
Naka-isang oras na pala tayo guys, no? Ang bilis ng oras. 9:35 PM na po dito. Elisa Thompson, on the way na po ako sa iyo, ma'am. Sabi ni K9 and Gamefowl Breeder. Ayan. K9 Gamefowl Breeder, dan po sa tusok with kalimbang, dikit na rin sa bahay mo. Ayan, nandiyan lang guys. Nag-BG-BG ang ating ate. Si Ate Makes Really TV guys. Ayan, puntahan naman natin siya. Magdo-donate siya ng dalawang mag-i-sponsor siya guys ng 10 hours na dalawa. Ayan. Leohan, maraming salamat kapatid. Ayan guys, si Leohan Baguhan. Ayan, unang pasok niya sa aking bahay tonight. Kapugpog TV, Dan, full pack sa'yo, may bakas tamsak at kampana, sabi ni Korean Tech Chronicles. Ayan guys. Kain na muna ako ng chocolate. Ang daming umiiyak noong last year, yung mga nawalan po ng trabaho. Pero at least guys, yung mga nawalan ng trabaho, alam nyo ba, laki ng nakuha nila sa gobyerno. Every fortnight, may 1,500 sila. 1,500 guys is 1,500. Every fortnight, every 2 weeks po yun. Kaya yun ang maganda, sorry guys. Yun ang maganda talaga dito, yung yung kabuhayan at saka yung suporta sa gobyerno, hindi kanila pababayaan. Ayan, K9 and Gamefowl Breeder, inahin na manok. Nag-itlog na sir. Thank you po, sabi ni Elisa Thompson. Madaming trabaho, guys. Madali lang. Wag lang maarte kasi per hour naman dito. At saka may minimum talaga na na sweldo. Kung ang iyong age ay under 21, I think 18, under 18, iba kasi yun. Pag casual ka, nasa 26 something lang guys. $26 per hour. Ayan, yung mga retail, ganyan. Maganda. Pero kung gusto mo namang mag-permanent, mas maliit lang yung sweldo mo. Yung 26, magiging 22, ganyan lang. Pero may sick leave ka, may annual leave. Pero kung ikaw naman talagang dedicated ka na tao na magtrabaho, okay lang na casual ka kasi mas malaki ang sweldo. Yung mga sick leave na yun, pwede mong ipunin. Malaki. Pero depende rin mas malaki pa ata ang sweldo ng mga cleaner guys eh. Meron akong kakilala na cleaner din, ayaw niya. Nung ipasok ko sa trabaho ko, ayaw niya. Kasi mas maganda ata ang kita ng cleaner. Tapos yung mga guys, kagaya ng mga cabinet making, ganyan, malalaki ang sweldo nila guys. Depende pa yung skills mo. Tumatay ang 80,000 a year to 110,000 a year. Harang! Ayan, maraming salamat po sa pagpaharang-harang.
This. Did you get? Oh my God, that's burn. Oh. I don't know how to cook. It's burn. Oh. It's not about the sugar, but it's totally when you cook in the frying. Ay. Nakita ko yung manok mo na nag-itlog. Ayan. At game fowl breeder. Di ko pa napuntahan yan. Pag nurse po ba ma'am mabilis yan? Eh di mas mabilis. Pero ang nurse po dito ha, pag nandito po kayo, depende lang kung may nag-sponsor po sa inyo or skilled visa po talaga na skilled visa. Kasi ang bagsak muna ng AIM is ang tawag doon, assistant ka lang, kung baga apply ka na Elisa Thompson sa Australia. Ayan. Okay. Ayan, oo, mag-apply lang kayo dito, lalo ng mga nurse. Ay naku, maganda. Ang laki ng sweldo ng mga yan. Nasa $50 an hour. More than that. Depende kasi sa skills, guys. Pero karamihan na nurse po galing dyan sa Pinas, guys, is caregiver, until meron po kayong kukunin na certificate din po dito para maging qualified as a nurse. May exam po yun. Maswerte na yung mga iba, ang ginagawa nila, hinahayaan lang nila na caregiver, guys, na lang sila. Na yun nga, nag-a-assist lang. Tagapunas ng puwet. Nagpapaligo sa mga client. Ganon. Pero once na may nagkagusto sa'yo, maganda yung trabaho mo, gagawan ka ng paraan, paaralin ka nila just to get the certificate, that's it. Pwede sana ako host pero matanda na ako, sabi ni Pobreng Bisaya TV. O, ayun. Sisi, pwede. Nag-aral lang ako ng Certificate of 3 of Aged Care in here sa TAFE College dito. Pwede akong mag-assist AIN din, ganyan din. And then after 6 months rin after 6 months na sana entering nurse na. Kaso nga lang guys, dahil po sa aking sitwasyon nun, sobrang batang aking anak, 5 years old. Kailangan ko mag-support sa kanya. Wala po siyang magda-drop sa kanyang school, ganyan. So, ang tawag dyan sa atin is entrepreneur. Dito naman, apprentice, guys. So, nung parang nag-apprentice na ako, kailangan kong, mag-start ng 4 a.m. para lang, mag-assist ng mga client. So, mahirap yung oras na yun. Kawawa ang aking katawan. Ayan. Ayan, guys. Kuyang Gala Channel, thank you so much, guys. Ayan. Ayan guys, thank you so much. Ako yung Gala Channel. Oh man. Ito na hiya guys, nandito lang sa nag-video-bidding, pero ngayon lang siya nag-pop up. Ayan, maraming salamat, bebe, Kuyang Gala Channel. Lagi siyang nandito guys. Mine-message niya lang po ako, binivideohan ng mga ng live ko, ayun. Kaloka. Thank you so much. Ayan guys, puntahan naman natin siya. Yung mga hindi pa nakakakilala guys, bihira dito na nagpa-pop up guys, pero nasa likod. Through my messenger. Ayan, Kuyang Gala Channel. Napaka-suportado niyan guys. Si Kuyang Gala Channel.
Ayan. Kuyang Galachano, maraming salamat. Peace ka dyan. Tatawa ako dito pag nagme-message. Pero hindi ko pa tinignan ngayon. Shout out, sabi ni Kuyang Gala Channel, guys. Welcome, madam. Ayan. Kaya nakakaingit yung mga magaganda na ang position dito. Pero kahit anong trabaho, guys, yung mga katrabahoan ko, tingnan nyo, ang tatas ng mga natapos nila, ha. Pumunta sila dito, student din, talagang, gumasto sila ng sobra. Pero, tapos, nag-aral pa sila. Uli. Ayan. Eh ngayon, katrabahoan ko lang sila, guys. So, still pa rin. Kahit anong trabaho dito, guys, kung maano lang kayo, naku, masipag, matyagain, hahakutin nyo ang dollar. Welcome, Leo, ha. Next ka na po after ni K9, sabi ni Elisa Time Zone. Ayan. Alam nyo na yung mga pupuntahan nyo, guys. Ayan, yung mga hindi pa nyo kakilala kasi bago lang kayo, Liuhan and Elizabeth Thompson, pangalawa mo palang tonight. Ayun. Ayan mga katumal, 11 million and 19 million na tamsak, guys. Thank you, thank you. Nandyan lang ang ating kapatid, guys. Nag-BG-BG si Inay. Ayan, si Rosiana Vlogs, pumasok din. Siya kanina yung, sino na kanina yon? Si Beaver Films. Maraming salamat, Rosiana Vlog. Ayan, Rosiana Vlog, pakitingnan mo yung natin. Paraffle, dyan sa baba, sa mga hindi pa nakakakilala. Ayan, 20 tamsak mo dito. Ayan, 19 lang dito. Ay, ganun. Maraming salamat, Ate Megs, Really TV. Ayan, nandiyan lang si Kuyang Gala Channel, Inay Journey, Pobreng Bisaya TV. Thank you so much, mga sisi. Ayan, dito na ba sisi? Kumusta na, Sisi? Pobreng Bisaya TV. Hindi kita nabantayan. Bantay naman kasi yung yung boss. Hindi ko malang magilap yung aking phone, guys. Nabisit ako doon. Galit na galit kasi. Dahil may mga kamali yung mga kasama ko. So, kaya nag-start din ako nung kahapon ng maaga para i-check yung mga ginawa na ginawa nilang mali. Ayan, huli, sabi ni Rosiana Vlogs. Okay lang si Silent LS ako maya para madagdagan WH ko, sabi ni Pobreng Bisaya TV. Ilan na ba ang WH mo, Pobreng Bisaya TV? Kung may mga gustong makipag-watch to watch, guys, kay Pobreng Bisaya TV, magtambayan kayo, guys, yung walang lalabas. Mas madali po. For sure. Kasi kahit marami, guys, 1/4 50 na cc, ayan, at least medyo umaangat na, at least, Pobreng Bisaya TV, meron ka ng ganyan. Ako nahirapan ako sa WH, guys, lalo na pag wala kang ka-GC. Ayun. Ka, Pobreng Bisaya TV, yung mga gustong mag-stay lang sila, kahit 3 lang kayo or 4,
Basta wag lang lalabas. Wag lang mag-i-stop. Then in and out guys. Kunti lang papasok kasi magdi-divided din yun. Add mo ako, sabi ni Rosiana Vlogs. Ayan. Ayan, Pobreng Bisaya TV. Kumusta na ang iyong isang channel, yung channel mo na si Rosiana Vlogs? I need WH, sabi ni Until now ba? Lagi kitang plinepre, Rosiana Vlogs. Until now ba? Wala pang harang? Ilan bang kailangan mo? Ayan, Kuyang Gala Channel, nandiyan lang, wala pa rin po. Ayun. Pero dati meron ka ng harang. Dito muna ako madaan, magtas pa ako. Ayan. Guys, sobrang busy nga kasi ngayon ang ating kapatid na si Kuyang Gala Channel. Kaya hindi siya masyadong guys, nakaka-pop up. Kaya support na lang guys. 10 million viewers in the house. Mga katumal. Ayan. 9:52 PM na po dito. So wala na ba? Okay na ba yung natin guys? Okay. Ito na ang ating mahiwagang paglagyan ng ng chocolate. Ayan. Ho. Ayan, smiggle pa naman itong nakuha kong papel. Smiggle, guys. Sino nakakalam ng smiggle dyan? Smiggle na may nahulog. Sino kaya itong nahulog? Ayan, si Lovely Rita Chandy. Wala siya. Ayan guys, nandyan lang nag-BG-BG ng ating kapatid. Si Ate Makes Really TV, Liyuhan, Mabanaag. Ayan. Kuya, main mo ba yan po? Ayan, oo, si Kuyang Gala Channel. Main niya yan, Mabanaag. Yan yung palaging nagwawat sa akin, guys, na nag-play-play. I mean, hindi nagwawat, nag-play-play. Si Kuyang Gala Channel, guys. Sobrang laking tulong niya sa aking WH. Ayan. Nandiyan lang ang ating kapatid, si Inay Journey. Ano oras na dyan, ma'am? Ayan, 9:53. Di bale, Sabado naman. Ay, Sabado bukas, I mean. Hay, nako. Yung sakit ng ulo ko kahapon, oh my gosh, talagang dead ma ako. Kuyang Gala Channel, hello sa'yo, sabi ni Inay Journey. Ayan. Ang maganda pa guys, pag mga nurse, kung gusto nyo lang sanang mag community support worker, malaki din yon. Pero ngayon tumatanda ako guys, iba yung I think yung system ng aking katawan. Allergic ako sa mga babaho. Napaka-sensitive po ang aking ilong. Yun ang na ngayon, parang ayoko nang bumalik guys. Masaya na po ako sa aking trabaho, so hoping na okay lang. Ayoko nang Pero magaan sa pakiramdam guys, especially pag yung mga matatanda guys, you have to look after them. Parang naalagaan mo na rin ang iyong mga magulang, ganon yung feeling ko. Ayan.
Kuya, on the way na mi. Kuyang Gala Channel daw. Sabi ni Mabanaag, on the way na siya. Liyuhandan, yung kambal ko maya ko na ito pasok, Lord. Sabi ni Elisa, time zone. Ayan. Ayan guys, para sa April naman to guys, yung mga member natin, no? Ayan, kayo-kayo lang guys. Hello po ma'am, ayan, Impress Cloth Empire. Thank you so much. May bago po tayong kaibigan na pumasok guys. Pobreng Bisaya TV. Thank you my dear. Dalawa po ang iyong entry. Empress Kulo. Ayan, Empress Kulot Empire. Thank you. Sa pamangkin ko to ma'am, Mabanaag. Ayan. Ay talaga. Thank you so much, kapatid. Empress Kulot Empire. Yan po si Mabanaag. Thank you so much sa ano. Hi po ma'am, good evening po. Sabi ni Aping Frankie. Ayan, Aping Frankie, may channel ka ba? May pa-entry ka po, ma'am? Oo, meron. Pero yung mga may channel lang, ano, Aping Frankie. Wala, ma'am. Hello po, Aping Frankie. Sabi ni Elisa Timson. Ayan. Ma'am, bago lang pamangkin ko. Ay, ganon. Pasali ako sa entry mo, ma'am. Ayan. Ano lang kasi Aping Frankie, meron na akong entry dito. Pero nakalimutan ko lang nilagay kasi na exclusive lang po sa may mga channel Aping Frankie. Nung last time lang po, ilang weeks lang yon, nagbigay din po ako, which is included po lahat po ng mga supporters, yung mga walang channel guys, basta nagsusupport. Pero this time po, pagbigyan ko naman yung mga may channel po, which is exclusive po ng 100 na subscribers po. And then yung mga yung mga nagpakulay at guys, at member, nakita nyo naman dyan sa baba sa aking description. Meron din akong ipapamigay. Ayun guys, galing lang para katuwaan lang guys. Ayun, eto. Ayan. Ayan, playing lang po ako kasi one video pa lang po ako. Sabi ni Empress Kulot Empire guys. Ayan, yun kasi ang nakaano dun sa una kong
pagkuha ng entry, my dear Empress Kulot Empire. Sa susunod, next time uli magpaano ako lahat, pwede. Ha? Sana maintindihan nyo ako kasi last time na pinagbigyan ko naman yung mga kagaya mo na na nagsusupport lang sa mga LS guys. Okay lang po ma'am, ayan. Kasi kawawa naman yung mga dating nasabihan ko na sorry mga be, ayun, may ako. Ayan, sana maintindihan mo ako ha. Ayan, support. Hello po, Elisa, sabi ni Aping Frankie. Ayan. Ayan, sabi ni Empress Kulot Empire, si Mabanaag to, di ba? Pamangkin ni Mabanaag. Elisa, time pamangkin. Oo nga, pamangkin mo. Pero running ba yan, Mabanaag? Nagkaka-pimples na rin ako ata sa kuya. Sige ma'am, sali sa sunod ma'am. Oo, Aping Frankie. Mag-search ka ng mga naintindihan ko yung nyo guys. Kasi need you din ng load para sa mga pag-support. Pero at this time kasi meron po akong hindi ko lang kasi nalagay. Pero makikita mo sa una kong mga videos nung kumuha pa ako ng mga entry nung una. Nandyan po yung paalala. Kasi last time po, ilang weeks, 2 weeks ago ata yung namigay din ako guys. Ayan, natapos na po ang ating music na 1 hour. Nandiyan lang ang ating kapatid guys, si Marinel Vlog. Thank you, sis Marinel. Start pa lang siya, maybe on the long run, ma'am. Ayan. Madali lang yan, banana. Basta may computer lang madali. Shout out lang dun sa isang phone din ang lapi ang gawin mong pangisda. Ilan na ba ang mo, Mabanaag? WH. Ayan, kuyang dikit na may sayo, sabi ni Mabanaag. Thank you. Lagyan ko ng Sige, puntahan ko mamaya si Empress Kulot Empire. Ayan, may na siya, may jacket na.
4K plus na, ma'am. Ayan. Oh, edi ano na. Ang bilis. Ang bilis na, sis. Mabanaag. Yan, bongga. Congrats. Banana na lang kulang po. Ayun, banana. Karamihan guys na ang watch hour ang mahirap. Ngayon, ikaw, banana naman. Madali lang ang banana, sisi. Thank you, ma'am. Ayan. Ang gawin mo, sa bagay meron ka naman sigurong lapi dyan. Yung lapi mo, yun ang itambay mo kasi mas madali lang mag-type, guys. Kaysa cellphone, ay nako, pag ako, guys, yung unang lang, pangalan. Hindi na full na. Hello po, mabanaad, sabi ni Eliza Tanzon. Ayan. Almost 1 month na ako sa WX Banana, talagang hirap laging mukbang, ha. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, guys, dahil naranasan ko rin yan, sinashare ko po ang aking experience na kailangan tingnan nyo rin yung mga dinidikitan nyo kung ninja or not. Okay lang po na mga ninja ang dumikit po sa inyo, wag lang kayo. Ayan. Ang hirap, tingnan nyo nga lang ako, guys, oh. Walang angat, matumal talaga, ganyan pa rin. Meron pa nga dun sa mga niyayabangan, parang nagpaparinig pa sila na hindi daw siya nahirapan sa kanyang sa kanyang banana, ang laki na ng kanyang banana kasi nasa more than 2K na, guys. Samantalang ako na may matagal na daw, nasa 1K pa lang. Ang iniisip ko naman, sabi ko, sa isip ko, at least 1,100, may 1,100 lang ako, 1,100 lang ako noon, may harang na. Sa kanya, malaki-laki, wala pang harang, nahihirapan siya. O, ganun lang dun. Mga talaga, guys, minsan kahit mga relatives mo, ganyan sila magsalita, nagpaparinig. Binawas na naman ni Lolo ang banana ko. Ayan. Huwag na kayong masyadong kasing magbaba, guys. Bilangin nyo ring yung mga binababa nyong mga bahay nyo, ha? Especially pag original nyo mismo ang inyong mga kumbaga ina-advertise nyo, parang ganon. Wag na wag. Wag masyadong maglapag, guys. Kasi ginawa ko rin yan. Pumupunta po ako sa mga maraming tao. Di na ako na-miss the host. Ayan. Sabi ni Pobreng Bisaya TV. Hindi, mangisda ka pa rin. Pero, tingnan mo yung mga nasab mo. Okay lang yun, sis. Needs lang naman 1 kinilo para mamunihin ako. Hais, panay lagas. Meron kaming kaya di ako nagpo-post sa guys, sa Facebook. Dati nagpo-post po ako doon. Pero ngayon hindi na. Tapos yun nga yung basta taga sa amin. No need to mention, pero yun nga,
matagal-tagal na daw. Hindi man lang umangat. Okay lang. Tingnan natin. Mangulubot ka din na kagaya ko, sabi ko sa isip-isip. Mangulubot ka din sa nakagaya ko. Ay, nako, buhay YT guys. Mag-relax-relax din kayo guys. Magandang YT pag full-time po kayo. Ayan. Si Inay Journey guys, napapansin ko, which is this month, ha? Ano siya, talagang active. Sis Inay. Active na active si Sis Inay Journey. Maraming salamat, Sisi. Ayan. Okay lang yan, sis. Need lang naman 1K ni Lolo para mamuni, Ako nga, panay lang. Malaki na rin ang bahay mo, Sisi, Haha, bakit sis? Contest ba ito? Yung mga iba kasi, guys, ang pagkakalam nila, basta ayaw ko manang magsalita, guys. Kasi, please, i-prove nyo sa sarili nyo na kaya nyo. Kaya nyo guys. Mas kayo. Haha, ginawang contest. Kaya nga. Kaya supposed to be na magtulungan dahil nga walang iba, di ba? Naiiba sa inyo, parang ganun. Pero hindi siraan patuloy. My God. Kasi guys, nung una, ito kasi ang history ng aking channel. Yung aking anak guys, since nung year 5 pa lang siya, mahilig na siyang kumukuha ng kanyang video, which is play siya ng Play-Doh guys. Ang dami niyang video. So, gusto niyang mag-open ng kanyang channel noon, pero hindi ako pumayag. And then sabi niya nung last 2019 nga, ayun, mag-open tayo, mami. O sige, ganun ako. Ngayon, ayaw naman niya akong pakialaman ko yung kanyang channel, guys. Kaya yan, si CNL Vlog, anak ko po yan. Tapos, nahirapan din siya sa kanyang, banana. Dahil po, hindi siya marunong mag-Tagalog. Sabi ko, hindi ka naman kasi marunong mag-Tagalog, paano natin iangat yan? Sabi ko sa kanya. So, ayun, gumawa ako ng kahit ano. Eto na, si Proud. Pero hindi naman nakaka-proud, guys. Gusto kong talagang i-change yung name. Katumal. Grabe. Katumal. Tulad ngayon, namukbang na naman Ayan. Ano kaya ang nangyayari minsan? Kaya din, ganyan din ako guys Tingnan nyo guys yung mga sinab nyo. Ganyan ako dati. Pindot lang ako ng pindot. Haha, okay lang yan. Proud Ilocana ako. Proud Ilocana ako, hindi naman nakaka-proud si Pobreng Bisaya TV Tamsak done with Kalimbang, dikit din po bahay mo at iniwan ako bakas, ayan, at may naiwan ako bakas kay Cutie Doggy. Guys, ito pa ang isang technique kailangan nyong magpainit sa mga LS na pinuntahan nyo bago po kayo mangisda. Ayun. At mas mabuti na kayo po ang umuna sa mga tao guys na nagsha-shoutout sa inyo kaysa kayo ayong maunahan. Ang hirap kaya magbalik guys. Trust me. Nakakatamad. Name niya host? Ayan. Sino? Yung anak ko, CNL. Ayan, CNL Vlog, guys. Hindi siya marunong, ewan ko yung private na atas niya. Hindi ka ng mga video niya. Pero meron kaming doon, mga ma-vlog din kami doon sa Diyan kami nagtatalunan, guys.
Hindi siya marunong magtagalog. Nakakaintindi siya ng Ilocano, yun lang. Kasi inuwi ko siya sa Pilipinas. Halos every year kami. 6 weeks, ganyan. Okay, sis Leyuhan, sabi ni Pobreng Bisaya TV. Ayan, kailangan lang akong mag 2 hours siguro. 1.5 na. 1 hour and 50 minutes na tayo, guys. Napaka-active, guys, ni Inay Journey. Tapos, Inay Journey, pula pa rin ba? Ewan ko sa akin kung pula pa rin. Hindi ko natingnan. Tapos nung pahinto-hinto ako, parang hindi naman ata pula. Ewan, anong nangyari? Nasaan na? Anak ko, oo, si CNL Vlog. Hindi ko ba inano sa'yo? Hindi ko ba binigay sa'yo yun, si CNL? Ano yung message? Ay, may parang ako lang, pero tingnan ko nga saan na yun, yung whitey con ko. Parang mas maganda mangisda sa kunting tao ata kasi mas legend. Yes! Correct, mabanaag. Hindi ko ba nasabi yun? Kasi yung mga pinupuntahan nating maramihan, guys, hindi po tayo masyadong napapansin. Trust me. Mabanaag, oo, tiyaga lang, yes. Tama yan, Inay Journey. Ayan. Yes, may problema. Ang system siguro. Inay FCC, tiyaga lang talaga kay Lolo. Ayan. Kasi sa karamihan, sure ninja, iba doon at yun idikit sa'yo, ha. Ayan. Tama, Inay Journey. Mukbang naman ni Lolo. Oo. Kagaya ng guys, nung pinaangat ni Sis Elensky. Elensky, nandyan lang guys si Elensky. Ayan, may sulat na yan. Nagmukbang si Lolo after 2 days, guys. Oh my God. 12 po ang tinanggal niya. Anong nangyari, sabi ni Mr. sa akin? So, ewan ko. Paunti-unti na nawawala. Pero okay lang yun. Ako, guys. Ewan ko, hindi ko na makita, guys. Magsasign in na naman ako dito sa aking YT tracker. Ayan, nalagasan na naman ako, guys.
Nalagasan na naman ako ng 3. Ayan, yung iba naman kasi, ano yun? Kasi maramihan siya. Mukbang naman lolo, agoy talaga. Ayan, sabi ni Mabanag. Yung iba naman kasi, Inay Journey, ang ginagamit nila Ninja. Tapos, madiktitan natin, main kaya wala din. Oo, tama, Elisa. Ayan. Kaya, ano nyo lang mga kapatid. Tingnan nyo maigi mga dinidikitan. Kumain na naman si Lolo sa akin ng 3, guys. Host, masama ba yung laging nakikita sa iba't ibang LS? Hindi, okay lang. Basta yung magpainit ka muna kasi talagang papaluin ka niya. Kaya mas maganda, akin 6. 3 kanina lang, oh. Ayan. Mawil Vlog, thank you so much. Ayan guys, si Mawil Vlog. Sisi, thank you, thank you. Ayan, Mawil Vlog. Thank you, sis, sa pagpasok sa matumal nating vlog. Hahalat kasi ng LS na makita ko, pinapasok ko. Okay lang, pero ganito ang gawin mo, Elisa Time Zone. Huwag kang masyadong alis ng alis. Kailangan mag-steady ka, for sure. Ayan, di na makagraduate ng 7. Ayan. Sabi ni Mabarag, ayan, eto pa yung napansin ko guys sa akin noon Mawil Vlog, 2 ang iyong entry. Dahil ay isa kang member sa akin, ayan. Sa April 10, meron din. Tingnan mo dyan sa baba, Sisi, meron po tayong, katuwaan. Ayan. Galing sa bulsa ni host, katumal. Nahirapan talaga ako guys nung nasa 6 ako. Yung mag-grade 7 na hanggang graduate guys. Oh my gosh. Ang hirap kaya mangisda. Yung 500, dati lang yun. Kung baga, 1 week lang, ganyan. Tinatapos ko naman lahat ng LS na pinapasok ko. Ayan, sabi ni Elisa Timezone. Kaya mas maganda na Elisa Timezone, gawa ka ng isa mong ninja. Elisa Timezone 2. Ayun. Kaya, ang ginagamit ko guys, pag pumapasok din ako sa mga LS, ang aking isa kong proud Ilocana yung may 8 na subscriber na ngayon guys. Yun, kahit yung member, yun din ang ginagamit ko. Para sa ganon, pag napunta po ako sa isang LS, pwede akong dumikit sa mga nandun. Then shout out na lang after nakapag-iwan ng bakas. Ganon. Pero yun, pinalo ako ni Lolo 3. Hindi man lang makaangat ng 1.7. Ako araw-araw bawas ni Lolo. Ayan. Grabe Mawil Vlog. Sobra tayong mga maliliit. Lumiliit. Yung mga malalaki, sobrang laki. Pero tayo lang din naman ang may kasalanan Pinapanood natin ng mga sikat. Ako din. Ayan. Ang hirap. Matagal na ako dyan sa 1.60. Mawil Vlog, sis, sabi ni Inay Journey. Ayan. Elisa Timezone, hi sisi, sabi ni Mawil Vlog. Ayan guys. Dispetsahin natin ang WH this time. Dahil hindi po ako nag-LS. Para hindi na tayo bawian ni Lolo. Binabawian lang tayo ng guys, ng banana. Kaya nga ayan. Grabe. Matumal na nga tayo, di ba? Matumal na. Inay Journey, hi sis, sabi ni Mawil Vlog, ayan. 10:25 PM na po dito. Grabe, sobrang hirap talaga guys. Pero, mabanaag, puntahan mo yung mga hindi mo pa napuntahan at doon ka mangisda.
Ayan, Leo Han, nandyan din. Nagbaba siya ng link, guys. Thank you, thank you. Guys, nandyan lang ang ating kapatid, guys, si Elensky. Ayan, kung gusto nyo pong magpaangat, nandyan lang si Elensky. Pero si Sis Elensky, nag-ano ba kagabi? Hindi ko nakita. Ayan. Oh my God, 10 hours ito Sisi Elensky. Kailan ka magbunot host? Ayan, nandyan sa baba sa 27 next Saturday, except tomorrow. The next Saturdays. Ayan. Diyan lang si Inoy Journey. Tapos, April 10 naman yung mga guys, mga member ko. Tsaka nagpakulay. Nandyan sa baba yung description. Sorry ha. Yan lang ang kaya kong ibigay. 1 hour. 3, 7. 7 times 3, 21. 30. Ayan. Overtime na yan guys ha. Nag-iipon lang kasi si host nyo. Si Katumal, mga Bebe Loves. Habang hindi muna makauwi sa Pilipinas. Alam niyo naman, pag umiuwi po tayo sa Pilipinas, nako. Thank you, Inoy Journey. Ayan, Leo Hanoki, kapatid umaway. Ayan. Sige-sige lang mga lalabs. 21 million tamsak. Thank you, Inoy Journey, sabi ni Leon. Ayan guys, naka-video lang po si It's Letty's Vlog. Maraming salamat, It's Letty's Vlog. Ate Mex, nandyan lang po. Guys, may tanong ako guys. Sa mga nagwa-YT guys, anong naipon ninyo? Sa pagwa-YT guys, anong naipon nyo? Talagang nakinig. Grabe, oh. Yan talaga isusulat ko sana eh. Ay, bags! Nga. Oh my God, puyat. Kaya ako nung una guys, grabe, ang dami ding pumupunta talaga sa aking LS nung una. Nung una hindi na this time, nung muni na. Pero, alam nyo ba hanggang ako, gabi-gabi, mag-ano ako ata mga alas 8, 7:30, ganyan.
Oo, alas 8 nga dito. Matapos hanggang alas 11. Tapos magse-search na naman ako. Ayan, tuloy hanggang alauna. Ay, grabe guys, yung puyat ko. And then sabi ko, oh my God, ang hirap kong anuhin nung aking WH kasi mag-isa lang ako. Wala akong guys ka-community, yung ka-GC, ganon. Kasi sa trabaho nga, hindi ko hindi ko maasikaso pumunta sa mga, nandun sa mga GC. So, ang nangyari, yun, paudlo-udlot lang ako hanggang dumating si Kuyang Gala Channel, guys. Parang ang multo dyan. Siya po ang nag-play po sa akin, si Kuyang Gala Channel. Ayan, tingnan niyo yung multo. Go and sleep now, too late. Mawil Vlog, thumbs and down with Kalimbang. Dikit din po ako sa bahay mo with bakas po kay unboxing shoes. Ayan, akin na lang yung Skechers. Skechers yun, no? Nung nagtatrabaho pa ako ng shoe shop, 50% off, hindi ako bumili. Ngayon hindi na ako nagtrabaho doon, wala na akong discount yun. Parang nanghinayang na ako, mahal din. Mahal ang mga nasa 129, ganun, sayang. Kaya hanggang Adidas na lang. Adidas, pero mahal din. Ay, naku mga Kaya relax ka lang dyan, mabanaag at least, you're one. Pag banana lang naman na. So, madali na lang yan. Enjoy. Tingnan natin, Sisi. Enjoy lang, guys. Ayan, nandyan sabi ko sa inyo, nandyan lang si Elensky, guys, BG lang yan. Ayan, Sisi Elensky. Ano din ang naipon mo, Sisi? Ayan, si Elensky, guys, may agimat. Mabanaag, share out mo si Elensky. Kung hindi mo pa siya, kadikit. Ayan. Si Elensky. Kaya, matutuwa ka siguro sa akin, Sisi, sa aking totoo naman Guys, si Elensky, guys, wala pang yan. 1 month nakuha na niya ang kanyang, bahay. Grabe. Ang tindi niya, guys. May agimat. Wala ho. Swerte talaga, guys. Swerte si Elensky. Elensky, Bella, pagkabahay ni. Ayan. Puntahan mo siya, mabanaag. Ang daming tao na pumapasok sa kanyang LS. Ayan. Kung kung may time ka, dun ka mag-BG. Kayo yung mga dyan, nangangailangan ng WH, guys. Ang daming WH, ano ba yun? Sorry. Banana. Doon kayo kay Elensky, guys. My God, hanga ako kay Elensky, guys. Sobra. So, anong naipon mo, Sisi? Sabay ganun, Elensky. Hinahangaan ko tong vlogger na to Ang bilis. Pero ngayon, parang tinatamad na rin siyang mag-LS. Hindi rin kabsat, wala nga rin tao. Bakit wala na? Nagsawa na naman. Ganun na pag nakuha ng ating guys. Hindi rin. Kasi nga, hindi mo hindi matatawa ako sa'yo. Mas mahirap na naman ngayon, Sisi, dahil may harang ka na. Mas may SB.
Ayan. Ang LS niya, guys, is 11. 11 ba? 10, 11. 1 a.m. dito eh. 1 a.m. Ganyan. Puntahan nyo, guys, kasi sana makuha nyo rin yung kanyang banana. Nag-click siya eh. Sabi ko, wow, 2 araw lang na hindi ata pumasok sa akin or 1 araw. Uy, biglang umangat. Sabi ko, may agimat to. Anong ginawa? 10 p.m. Pinas time, pero hindi ako lagi-lagi. Ayan, hindi na palagi dahil nakuha na niya ang kanyang, guys, WH. Elensky, di ba? Gabi-gabi ka naman. Mo lang yun. Madami kang maiipon na iPad. Oh my God. Ako ngayon pimple. Ayan, dami kong pimple. Maliliit. Masakit. Ay, nako. Pero LS si Elensky, guys. Hindi ko na datnan. Ayan, Inay Journey Harang Host. Ayan. Salamat sa pagpaharang-harang dyan. Ayan ang lakas ng TV ni Mister. Silent. Ayaw mo. Natulugan mo na. Alam niyo guys, kaya ako natatawa. Kasi, yung feeling ko dati, parang nararamdaman na ni Elensky, guys. Pero sobrahang ako sa kanya lang yung kanyang banana, guys, at saka WH. Ang bilis niya umangat. Ayun. At saka kay Foodish Mama. Tama ba? Si Foodish Mama, guys. Yun, ang daming pumupunta. Huwag kang tamarin, Elensky. Oh my God. Huwag kang tamarin, sis. Kailangan maging huwag kang maging tamarind. Maging sweet. Maging sweet ka lang dapat. Wag, yung tamarind, very sour na yun. Kasi malalagasan din tayo, sisi. Bababa ang iyong WH. Ayan. On the way na siguro ng iyong pin. Ano yung nalangaw na yun? Obsessed pa naman ako sa mga fly. Natamad ako ba? Ayan. Huwag kang sisi. Tuloy-tuloy mo lang. May may premiere. Sana may premiere kapag weekend, sisi. Nung nag-premiere ka, sakto nasa daan lang ako. Dami kong utang eh. Kasi ang daming tao na kahit sa kanyang guys, sa kanyang mga premiere ganyan, ang daming tao. Sana ganun. Si Sisi Esther Lee playing pa, ayan. Alam nyo guys, nagpapasalamat din ako sa mga nagpe-play sa akin. Kasi may natanggap din ako na na mga WH, kung saan-saang bansa siguro. So, maraming salamat guys. Mag-e-edit ako ng premiere kwento ng pasasalamat. Dapat dun ka. Ayan. Sabi ni Elensky. O yan, mo ako i-message mo ako. I-message mo ako, Elensky. Pero makikita ko yan. So, hoping na may gap. Hindi ka agad ha. Hindi kahit 3 araw ganun na naka-schedule.
Shout out po sa lahat dito, sabi ni Eliza Timezone. Ayan. Eliza Timezone, baka hindi mo pa kadikit si Elensky, my dear. Ayan, baka pwede mo puntahan yan pag nag-LS maraming banana. Katamtaman lang sana yung mga tao, guys, mga 20, ganyan. Yun yung pinaka maganda na pag nangisda. I love you, host. Harang, sabi ni Liuhan. Ayan, wala nga naman, Sisi. I love you too, Liuhan. Yung 1:30 p.m. ako lagi premiere na kasi nag-premiere marathon kami. Ay, 1:30 p.m. Pinas time yan, Sisi, no? I need to convert 3:30, 4:30. 4:30 p.m. dito. Ay, wala na yung bus pag pag alas 4 ata. Pag wala na, pero pag umaga, minsan nandun, umiikot lang ang namin, yung bus namin. Naku, hindi man lang makahawak ng Kagaya yan, tinatambayan ko, guys, minsan si si Esther Lee, o si Pobreng Bisaya TV, sa umaga, guys. Ayun, pindot lang ako ng pindot. Punta ako ng toilet para sabihin lang, tambay lang ng makapag-text. Tingnan nyo, guys, Oh, Sisi host. Okay, sis. Noted. 4:30 dito. 1:30, 4:30. Ayan. Hello po, Elensky. Sabi ni Eliza Timezone. Ayan. Anong date na ba ngayon? 19. Okay. 19. Nakalimutan ko pang grinit yung kaibigan ko dito. Birthday niya. Ina, sabi ni Inay Journey. Ayan. Inay Journey. Ano ang iyong naipon since nung nagsimula ka sa YT? Hi kapatid, Elisa, sabi ni Elensky, guys. Ayan. Alam ko na si Elensky, guys, ay ang gamit niya is cellphone. Dahil hindi siya complete. Alam ko na yan. Pinas po ba yung 1:30 p.m. Ma'am Elensky? Ayan, oo. Ano yan? Pinas time, 1:30 p.m. Ayan. Basta yung mga putol-putol na, guys, intindihin nyo na kasi cellphone ang gamit. Si Inay Journey lagi rin sa LS ko, pero yung LS niya di ko na naabutan. Ayan. Mag-ano na lang, mag-replay. Ganyan ang ginagawa ko. Guys, mag-replay. Paglabas ko ng ng work, nakikita ko, guys, nasa notif ko. Ayan. Bale, 9:30 a.m. din. Sa inyo, Elisa Timezone. Ganun talaga. Inay Journey, anong naipon mo, Sisi? Buti pa si Inay Journey, guys. Na yan, nagsumweldo na. Ayan. Pero lumipad na daw, sabi niya. Talagang ganun. Pag may pamilya po tayo sa Pilipinas. Ganun din talaga. Nakakaipon na ako ng iBagos. Lahat naman tayo talaga nagkaka-ibag eh. Lalo na sa akin, kahit sa trabaho din, guys, na talagang nag-iipon ako ng sobrang ipon ko nung November, December, 6 weeks, guys. Oh my gosh. Grabe. Alam mo ba yung mag-start ka ng 5 a.m. and you finish 6 p.m.? Bulala, hulala. Talagang as in yung mata ko. October, last week of October, hanggang December, guys. Mag-start ako ng 5 a.m., finish 6 p.m., ganyan. Or 5 a.m. to 5 p.m. Wow. Ayun pala. Yung mata ko, Diyos ko, wala nang
Wala nang makakapag ano dun sa aking eye bag, guys. Sobrang lalim na. Yan din ang naipon ko, guys. Magka-pimple, ganyan. Pero pag ang pimple natin, guys, ay nandito, tingnan nyo lang yung mga pag-touch nyo sa mga ano nyo. Kaya pag ang pimple nyo naman dito, stress. Pwede pala ako makaabot sa LS mo, Ma'am Ellen, kasi open naman maghapon magdamag yung laptop ko. Ayan. Natatawa ako sa mga laptop, guys, kasi yung isa kong laptop dead na. So, ang ginagamit kong laptop, guys, itong lapi ng aking anak. Kaya nagpapabili sa akin ng isa, which gusto niya kasi yung, yung Apple, MacBook. Kaso nga lang, sabi ko pag pag year 10 na siguro, year 8 pa lang siya, 2 years pa. Di na nakasurvive, mamu. Di na nakasurvive kasi ang dami ko kayang play, guys. Since noon pa, hindi lang sa ngayon. Noon pa ang dami. Bale, ang ginagawa ko kasi, guys, magdamagan kasi, kaya yun din ang mahirap. Nilalagay ko lang sa floor. Pag, di ba, wala ng tao sa umaga hanggang hapon yan. Ang ginagawa ko, iniwan ko lang. Oy, sorry guys, yung paa ko. Unahan ko na kayo. Ang ginagawa ko pag sa hapon na, especially pag may mga umikot, guys, syempre nandun yung feeling ko kasi na nagigil din na hindi ko sila ma-play. So, nandun pa rin tuloy-tuloy yung pag-play. Pero nilalagay ko yung lapi dun sa floor kasi tiles siya. Malamig, hindi na nakasaksak. So, hanggang malubat. E di pag na umuwi na ako, lobat na. Di charge na naman, ganon. Ay, nako. Pero this time, guys, gabi lang ako nag-play. Refresh harang CP ko eh. Magto 2.5 hours na tayo, Sisi. Ayan, hello host, Queen from Bangkok. Thank you so much sa pagbisita. Matagal-tagal nang hindi nakita si Queen from Bangkok, guys. Ayan. Thank you. Matagal ko ng kaibigan yan, guys. Si Queen from Bangkok. Thank you so much. Ayan. Meron po tayong paraffle, Queen from Bangkok sa 27 po. So, nagpapa-entry ako. Ang problem ko dito, walang wifi or mahina wifi. Kaya di lagi ang LS ko. Yun lang, Sisi. Sa bagay, ang ganda ng laptop mo, yung lapi mo. Sana all. Ang lang kasi sa Apple, hindi siya touchscreen na, sis. Ang gusto ko kasi touchscreen din minsan. Itong lapi kasi ng aking anak, guys. Lang siya. Maliit din. Yung manipis. Asus. Ganyan. Tapos it's touchscreen. Pwedeng maging notebook. Ganyan. Mas mahal kasi ang desktop. Ang desktop, guys, mga $5,000 to $7,000. Sana naman ako kukuha na naman yun. Madali lang pero nag-iipon, guys. Nag-iipon. Kasi tumatanda tayo, guys. Kaya pag tayo po ang nasa abroad, naku, wag po tayo masyadong gumastos. Ay, sinasabi ko lang to pero ako pala gastudera. Pagkain. Ayan, baba ka bahay mo, kapatid. Elisa, time zone, baka di pa kita dikit, sabi ni Elensky, guys. Ayan, Queen from Bangkok, thank you so much. Feel free po. Ayan, maraming salamat. Queen from Bangkok, thank you. Shout out sa'yo, brother. Kumusta na po ang ating bahay?
Ayan, may entry ka ngayon, brother, ha? Isang entry. Sa bagay, may 1 pa. Tamsak Danhos. Ayan, thank you ng marami. Brother. Guys, puntahan niyo si Queen from Bangkok. Dahil gugutumin kayo niya ng masasarap na pagkain. Ayan, mga street food. Yung mga mahilig kumain guys. Ng mga iba't ibang klase ng pagkain. Ayan. Kahit doon lang sa picture, ayun, mabubusog na po tayo. Buti pa si Queen from Bangkok, marami ng ipon yan. Baka maybe this one, every week siyang, every month siyang nagsweldo. Queen from Bangkok, tama ba, brother? Wala akong content, brother, kaya ganito, nag-LS. Nakaupo, magpadagdag ng layer ng aking tiyan. So, hoping na may magbibigay sa akin ng guys, ng exercise, yon yung treadmill. Ayun. Nakuha ko na. Treadmill, guys. Sana may mag-donate sa akin ng treadmill. Baka naman. Sino may treadmill dyan? Saglit po, Ma'am Elensky. Naghahamponet ko. Sabi ni Elisa Time Zone. Ayan. Sige lang, guys. Nandiyan lang ang ating kapatid, guys. Si Inay Journey. Ayan. Thank you so much. Sa 22 million na tamsak natin. Guys, 8 minutes na lang, guys. Ha? 8 minutes. Mag-play po ako. Maraming salamat, Elensky. Elensky kasi itong ko, guys, sinasearch ko. Ayan, Tamsakdan, Marigold. Thank you so much, Marigold, sa pagpasok. Thank you. Guys, sa raffle draw natin, kailangan ng maaga para hindi po tayo gabihin. Kasi especially the WH. Ayan. Gawa ka ng maraming playlist, si Elensky. Ma'am, alis na po muna ako. Sige lang, Empress Kulot Empire. Sige. Patapos na rin, my dear. 6 minutes na lang. Buti pa si Inay Journey, malaki na ang kanyang bahay. Real ba yun, sis? Sis Inay, yung mo? Ayan, yung pink. Anong kalaseng yan? Prutas ba yan? Sisi, sa ulit ako, ha? Playlist. Na-play kita kagabi, Sisi. Magki-clear history na naman ako para kaya hindi ko maipos. Ayan, latest vlog.
Yan yung i-play ko, Sisi, ha? Yung thumbnail ng iyong LSCC, yun yung tinatanong ko. Real ba yun? Ano yun? Ang ganda. Gusto ko ng ganon, bilog-bilog na red, ganyan. Pangloob. Bumili din ako ng mga cactus pero namatay yung cactus na over na over sa tubig. Lagi kong dinidiligan kasi, guys. Galing yung pic sa ate ko, real na halaman ata. Ay, ang ganda. Ano yun? Swerte yun. Type ko yung mga ganon. Namatay yung mga cactus kong, ang mahal pa naman ng isa, $15. Namatay sila. Spray lang po ang cactus once a week, mama. Ayun nga, na-over. Kaya spray. Tapos yung lucky, yung happy plant, mga happy bamboo, ganyan. Muntik na rin namatay yung isa nung hindi ko na diniligan. Sabi ko, nandito na lang naman sila sa loob ng bahay. Kaya bawal siguro ng basa, sabi ko, ayun. Dapat wag diligan palagi si cactus. Ayun nga, nalungsot, Sisi. Nalungsot. Ayan, play kita uli, time zone. Ayan, sino pa nang nandyan, guys? Matagal-tagal na nag-steady po sa aking bahay. Maraming salamat. Ayan, time zone. Playing. Kaya nga, Sisi, ang ganda pa naman ng pink. Ay, alam mo yung pink, tapos dun sa gitna, isang lang, cactus, pink, then yellow dun sa gitna. Sayang. Nasasayangan nga ako. Sabi ko, bili ako ulit. Ayaw naman na ni Mr. Tapos yung mga orchids ko, guys. Orchids, ha? Diyan kami nagde-debate minsan ni Mr. Kasi lahat naman ng halaman mo, bili ka ng bili na mamatay naman, sabi niya. Wag mo muna ako play up sa mga needs lang. WH my LS naman ako kagabi. Ayan. Sige lang, Sisi. Okay, Sisi, tapnuhan nga ka na yun. Si ang mag-play sa inyo? Si CNL Vlog. Nag-play na kami dirabi iyon manin. That's why maybe anuhin tayo ni Lolo nito. Ilan ba yung na-play ko? Kay Marinel nga 46. Kay Mawil Vlog 14 lang naman. Kay Mawil Vlog 14. Ayun. Okay din, host. Wag na muna, Mi. Ayan. Sabi ni Mabana. Tsaka si Haynes said, ayan, yung mga si The Journey of Ate Tembi na ko rin na play. O sino yung thank you, host. Ayan, si Elisa Tanzon. Sino ang gustong magpa-play dyan, pobre host? Ako din, host. Ayaw mo na, pobreng Bisaya TV?
Gusto host, ayan. Sige, Pobreng Bisaya TV. Ay, hindi ko pala naidikit sa'yo si CCNL Vlog CCO. Nakita ko. Shoutout sa lahat. Ayan. Queen from Bangkok. Thank you so much. Idikit ko sa'yo mamaya ito, Sisi. Pobreng Bisaya TV. Manood lang. Mag-play all na lang ako sa'yo, Sisi, ha? Ayan. Hello po, Velicitin. Thank you, thank you. Green tea. Who is Velicitin? Guys, ingat-ingat lang Elisa Thompson, ingat-ingat. Salamat host, you're welcome. Sino pang gustong I'm good. Ayan, Velicitin. Thank you so much, Velicitin, for coming to my LS. Ayan, thank you ma'am, walang anuman. Ayan guys, kasi yung mga nandito, halos puro monetize na. So, kailan ulit? Ayan. Tomorrow. Ay, bukas siguro, my dear Elisa time zone. Tingnan mo lang. Basta yung mga nag-i-stay guys, talagang makakasaman kayo na, wow, mega inay journey. Thank you, green tea. Ayan. Who is green tea? Velicitin. Wow, brown. What was that? What is brown? Farley Resort. Ayan, Queen from Bangkok. Guys, nagbaba siya ng link. Maraming salamat, Queen from Bangkok. Ayan, Queen from Bangkok, play kita, my dear. Gusto mo, brother? Matagal naman na kita hindi na i-play eh. Ayan guys, 3.39 ang kanyang bahay. Queen from Bangkok, ayan. Uy. Halos hindi ka na everyday na Queen from Bangkok. Huminto ka rin ba? Beautiful lady, Proudy Lucana, nice to see you again. Thank you so much, Velicitin. Thank you, thank you. Okay, Shyam. On the way to road 1K. What was that? Ayan. Yep, mega in our journey, I am like green tea. Ayan, inawak plato mabiit. Inawak, apay panawam ganda bisitam dito na kapatpatang naga. In a journey, ang kangapumana takapatpatang naka. Ayan, play all ko ito, kapatid from Bangkok. Itong Food in Bangkok na 19 videos lang. Ayan, thank you so much. Inay Journey. Thank you so much, Velicitin. Ayan, still 11 million in the house, guys. Sino pa gustong magpaano dyan? Magpa-play. Sino si pobre na tapos na? Kim from Bangkok, tapos na. Mabanaag. No, ayaw. Ayan guys, si Ate Megs.
Proudy Lucana, I am very much long time not see you. Ayan. Who is this Velicitin? I don't remember you, my dear. Where you came from? Ano yun? Sabi ko kanina, Megs. I am from Turkey. Ayan. Thank you so much. Okay. Thank you so much for coming into my LS, my dear. Thank you, Mega Proud Ilocana. Thank you, thank you. Ayan, guys. I have to go now because it's a bit late in here. 11:06 p.m. guys. So, it's 6 past 11. Ayan, mabanahag. Thank you so much for staying there. Ayan, nag-ano na kon. Ilocano nakmanin. Salamat sa pag-stay po dyan, kapatid. Welcome. Ayan. Guys, maraming salamat. Ayan. Oy, may pumasok po guys, si GJ Ram Lagata. Ayan. Magpapaalam na ako, idol, GJ Ram Lagata. Thank you. Bye, ma'am. Love you. Ayan. Pero po kapapasok ni GJ Ram, guys, Leohan. Ayan. Thank you, GJ Ram Lagata sa pagpasok. Thank you so much. 12 million in the house. Late pala ako akyat. Oo. Ngayon lang, brother, na medyo medyo tumagal. 11 p.m. na po kasi dito. Nakakaipon na ako ng maraming iBag. GJ Ram Lagata. O, ano ka ba? Ayan. GJ Ram Lagata, pero isulat pa rin kita, my dear. Kasi may entry po tayo. Kahit maliit lang naman. GJ Ram Lagata, punta ka dito. Ayan, 7 nights na lang bago ang ating raffle. So, GJ Ram Lagata, sana nandito ka. Ayan, Queen from Bangkok, thank you so much ha. Ayan, GJ Ram Lagata, may isang entry ka, my dear. Thank you. Ayan, goodbye na guys. I love you all. Thank you so much sa guys ha. Sa walang sawang pagsuporta kay Matumal, Proud Ilocana ako. Ayan. Bye guys. Mwah!